Yan, lagay nyo na po dyan mismo. Sa... Opo. So mga kaibigan, welcome sa ating first day dito sa Bataan. Dito syempre sa aking inay. Dito sa Limay Town site. Nandito tayo ngayon sa Mamshie's Cuisine. So magtuturo tayo ngayon ng ating original recipe. Kasi may bagong tauhan ngayon si inay. Dito sa kanyang canteen. Luluto tayo ng Bicol's Best, Bicol Express. May mga naglulutong Bicol Express pero di nila nakukuha yung tunay na lasa ng Bicol Express. Alam mo may mga Bicol Express na medyo malabnaw yung sabaw. Yung iba naman is may sabaw talaga pero hindi yung Bicol Express. Pakitaan natin sila kung paano talaga magluto ng isang Bicol Express at paano ma-achieve yung ganong lasa. So basically mga kaibigan, ito yung mga ulam natin dito, pansit, pampahaba ng buhay, nilaga, at marami pang ibang mga gulay at karne. Madam, okay ka pa dyan, madam? Ay, yan. Pambiko din yan eh. Yung ginataang ginataang tilapia na may Sinanglay. Oo, ganun. Kaya Nasa mga taga-triangulo, dito po siya. Sonpor. Sonpor, mabuhay. Buhay. Happy Fiesta! So kaya naman pala tayo napadpad dito sa Bataan, mga kaibigan. Siguro nagtataka kayo kung bakit ako nandito. Nandito tayo kasi mag-fiesta. Mag-fiesta na dito sa October 4. Ay, October 4 nga. Sulitin natin ang 1 week na kasama sila dito. Ang oras ay ganap ng alas 10:22 ng umaga. Siyempre, nag-aabang tayo dito ng mga customer ni nanay. Usually mga 11 pataas, dumarami na yung tao, lalo na yung mga nagtatrabaho yung customer dito kadalasan natin. Ubos lagi yung pagkain, ganong kalakas dito. Kaya subukan natin dito yung soon yung empanada natin. Meanwhile, Yung mga kaibigan, check natin yung paninda kung kumusta na. 12:21. Kumusta natin yung paninda? Kumusta na yung paninda, Nay? Napili na! Wala na! Ubus na? Wala na! Ubus na? Ayun o! Inabutan pa sa yan, sir, sa yan. Ubus yung bacon. Wala na tayong tira, Nay. Masama ulam ko eh. Wala na! Ikaw eh. Ilan kuya? Ayan mga kaibigan. Nakikita nyo naman, naubos agad ang ating Bicol Express. At ang iba pang ulam. Wala na. Hindi pa yan. May darating ka ba mga kanay? Wala na! Ubus tayo dito. Ano na nga? Ganong kalakas dito mga kaibigan ang sales. Kaya naman susubukan natin dito yung empanada natin. Pwede ba ilako yung empanada dito? Ayun o. 1, 2, 3, 4. 4 na patahay na lang natitira mga kaibigan. Kasama na tong prito. So tapos na. Wala na tayong ganap. Oh, kumusta naman po kayo dyan? Pag wala ng paninda, anong gagawin natin? Linis na lang. Uwian na. Uwian na. Uwi ka na rin. Oo. Sa Bicol. Dapat nga kasi half day ako eh. Update ka ba? So pati tayo mga kaibigan, mawawalan tayo ng ulam. Siguro magkapansit kanto na lang tayo. meanwhile, Naubusin nga tayo ng ulam pero nakakain naman tayo. Kahit pa paano. Anyways, first day natin dito sa Bataan, sa Limay Town site. Di pa natin alam kung ano mga kaganapan ngayong araw. Lunes. Dahil wala pang ganap mag-edit tayo agad ng ating video. Yung vlog natin ngayon na binablog natin ngayon, ini-edit agad natin para naman may magawa tayo ngayong araw kasi wala tayong maisip na pwedeng gawin ngayong araw. Di tayo makakagala kasi umuulan, tumiinit, nakakatakot yung panahon. Kasi malalanghap mo yung masamang hangin, hindi utot, maliban sa utot. Mamaya-maya pupunta natin yung tropa natin dito, sina Paula, Monique, yung mga nakasama natin sa vlog. Pagdating ni Rainiel, kasi naantay ko galing pang Baguio ng tagal-tagal. 2 hours later. Mga kaibigan, ang oras ay ganap ng alas 4:03 ng hapon at sa tingin ko naman, wala masyadong magaganap ngayong araw kasi wala pa yung mga kasama natin pag vlog. Si Rainiel di pa nakaka-uwi yung mga kasama natin. At wala pa tayong gala. For today, at least, nalaman nyo kung nasan tayo.
nagre-ready lang tayo sa mga maaring maganap ngayong vlog dito sa Bataan. So, ang tawag natin sa vlog na to is ang Bataan Vlogs. Ito yung season ng Bataan. Last year, yung huli kong punta dito, fiesta din, kung naaalala nyo. Yung pag-uwi ko dito is 1 week din tayo dito, kasama natin yung tropa dito. So, malamang itong week na to is may pupuntan tayong mga lugar. Kaya naman, dapat yung abangan nyo kasi para samahan nyo ako sa aking lakwatsa dito sa Bataan. So, para naman na-update ka, kung bago pa lang sa aking channel, subscribe ka na. And, like this video if you like it. Kung natuto ka kung paano magluto ng Bicol Express na hindi ko nilagay yung proseso. Anyways, kung taga dito ka sa Bataan sa Limay, bumisita na dito sa Mamshie's Cuisine. Dito yun sa pag-akyat lang galing sa highway. Pag-akyat mo pupuntang town site sa may overpass lang. Sa kaliwa, Mamshie's Cuisine. Authentic Kapampangan na pagkain. At syempre may Bicol Express. Authentic din yan. Gawa natin. So yan lamang po ngayong araw at bukas abangan nyo ang ating vlog. Kita-kits.